Pilit na ito mga ka-Scorpio. Nandito na naman po tayo sa YouTube channel ko na Scorpio 16. Itutuloy ko lang po yung video ko regarding sa OFW. Sinto po ako ng Indiano na driver ng amo ko around 11 AM ng umaga habang kausap ko pa ang kabayang si Kapitenyo. Paglapit niya sa akin ay tinanong niya ako kung ako si Gomer Gonzalez. Ang sagot ko sa kanya ay, oo, ako nga. Siya naman ang tinanong ko kung siya yung naka-yellow t-shirt at may hawak na bond paper na may name na rin eh. Ang sagot niya sa akin ay, siya nga. At humingi agad siya ng dispensa kasi hindi naman daw niya kasalanan ang maling pangalan, kundi ang amo niya daw ang mali. Habang malabas ng airport ay nagpapasalamat ako sa ating kababayang Kapitenyo dahil sa pagtulong niya sa akin sa pagsundo ng driver ng amo ko. Pagdating sa bahay ng amo ko ay ibinigay agad ng Indiano ang susi ng room ko at umalis siya agad. Nag-iwan pa siya ng 10 reals siguro para sa pagkain ko. Maya-maya, may kumatok na tao sa pintuan ng kwarto ko. Pagbukas ko noon ay yung driver pala na Indiano at may dalang isang plastic na may pagkain. So, dahil sa gutom ay kumain agad ako. Pagsubok ko pa lang ay parang isusuka ko na ang pagkain sapagkat ibang lasa niya at amoy. Ginawa ko ay nilunok ko na lang. Hindi ko lang inuya dahil sa gutom. Kaya siguro mga nakatatlong subo lang ako. Pinisil ko na lang yung ilong ko para hindi ko maamoy yung pagkain kasi hindi ko kaya yung amoy. Pagkatapos ko kumain, naalala ko bigla ang mga nangyari sa akin. Simula nung pag-alis ko sa probinsya dahil nangutang ng pamasahe papuntang agency sa Maynila, tapos yung pagpirma ng kontrata na puro discrepancies. At ang huli ay nung nasa Jeddah Airport ako. Wala rin akong pambili ng pagkain nung nasa loob ako ng Jeddah. At kahit tubig ay hindi ako makabili. Habang iniisip ko ang mga ito, ay hindi ko napansin na lumuluha na pala ako. Nag-pray ako kay Jesus na sana ay patnubayan niya ako. At huwag pababayaan. Sa sobrang pag-iisip ay bigla na lang akong napalabas ng kwarto ko kahit hindi ko napapansin na lumuluha pala ako. Hila-hila ko ang maleta ko na naglalakad sa labas sa kalsada nang may makita akong isang lalaki, Indiano rin. Nakadamit siya ng parang sakristan o yung helper sa simbahan na diretso puti tapos may cup rin siya na puti. Tinanong ko siya kung pwede niya akong tulungan na makabalik ng airport. Tinanong niya ako kung bakit. Sabi ko parang hindi ako makatagal doon sa lugar na yun o hindi ako makakapagtrabaho na maayos sa lugar na yun. Habang nag-uusap kami ng Indiano, ay may biglang humintong police patrol car. Sa takot ko ay napatras ako habang sila ay nag-uusap ng police. Maya-maya umalis na ang police patrol car at tinanong ako ng Indiano kung alam ko ang pinag-usapan nila. Sabi ko, hindi ko alam kung ano yung pinag-usapan nyo dahil hindi ko maintindihan. Ang sabi niya sa akin ay tinanong daw siya ng polis kung mayroong daw problema kasi may kausap daw siyang estranghero.
ang sinabi daw niya sa polis ay Mafi Muskila sa salitang Arabo na ang ibig sabihin ay no problem o walang problema. At sinabi niya sa akin na bumalik na lang daw ako sa kwarto ko at huwag mag-isip ng kung ano-ano at safe daw ako ron. Hindi naman daw niya ako pwedeng isama sa mosque kasi hindi naman daw ako Muslim. Ang ginawa ko ay bumalik na ako sa kwarto ko. Pagpasok ko sa kwarto ko ay hindi ko na napigilan ang sarili ko. Umiiyak ako habang ang isip ko ay nasa pamilya ko. Maraming tanong kung paano na, bakit, gulo-gulo ako noong time na yun. Iyak, iyak, iyak. Humahagul-gulo ako. Around 2 p.m. may kumakatok sa pito ng room ko ulit. At nang ito'y buksan ko ay yung amo ko na pala. Introduction sa isa't isa, kumusta, at maya-maya ay umalis din siya agad. Mga 4:30, tinawag ako ng amo ko para umalis at pupunta na kami sa supermarket. Bumili siya ng mga pagkain ko sa mga at saka mga gamit ko sa loob ng kwarto. At nagbigay din siya ng 500 reals. So ako naman, akala ko naman lahat yung binili niya at yung binigay niya ng 500 reals ay libre. Yung pala ay iti-deduct sa sahod ko. Pag-uwi namin sa bahay ay sinabihan niya ako na magpahinga na ako na maaga at para kinabukasan ay yung magiging orientation ko. Ang itsura ng kwarto ko ay mga 4 by 4 meters lang siya. Pagkagaling ka sa labas, pagpasok mo pa lang ay nasa harapan mo na ang pintuan ng CR. Pag tumingin ka sa kaliwa, isang akbang lang, nandun na yung pinaka living room, nandun na rin yung sala, yun na yun mismo na yung higaan mo, yung mattress, pinaka kama, nasa sahig lang siya. Nakapatong siya sa carpet na malapad, wala siyang base. Yun ang first night ko na walang kasama sa kwarto. At napaka tahimik, walang kaingay-ingay. Maya-maya ay napansin ko na umiyak na naman ako. Magdamag, damag ng pag-iyak. Hindi ko na malaya na umaga na pala. June 21, 2014, alas 8 na umaga, ay kumakatok na ang amo ko sa pintuan ng room ko. Siya ang nag-drive ng sasakyan na automatic latch. Tinanong niya ako kung nakagamit ako ng ganong klase ng sasakyan. Ang sagot ko ay, yes sir, may pagmamayabang pa ang pagsagot ko sa kanya. Pero sa totoo lang, pinanood ko lang sa YouTube kung paano ang patakbo ng sasakyan na automatic latch. Pinasal niya ako sa Jeddah City. Tinuro niya sa akin ang mga way papuntang school kung saan nagtuturo ang anak niya na babae. Ganon din sa mga malls at supermarkets kung saan madalas pumunta ang pamilya niya. Ang schedule ko sa kanila ay nagsisimula ng 4:30 ng umaga. Luluto ako ng breakfast ko. Tapos mga 5 a.m. lalabas ako. Ugasan ko ang car wash ko ang dalawang kotse. 6 a.m. kakain ako, mabilisan. Tapos goli, 6:45 a.m. kailangan naka-engine warm-up na yung kotse na gagamitin habang iniintay si teacher. 7 a.m. dapat papunta na kami ng school. At 8 a.m. balik na ako dapat sa bahay. So, pahinga na ako ng around 8 hanggang 10:30 a.m. Habang nagpapahinga, nagluluto na ako ng lunch ko. As much as possible, mga 11:45, naka-take off na ako sa bahay, pabalik ng eskwelahan. 1:30 to 2 p.m. dapat nasa bahay na. Kaya lang minsan, hindi kagad nakakaalis kami ng school ng teacher na amo ko kasi doon sa high school na eskwelahan ng amo ko ay bawal yung mga estudyante na umaalis ng compound nang walang sundo. So, kailangan nakikita ng guard na mayroong sumusundo dun sa estudyante. Pag walang sundo yun, nandun pa rin yung sa loob ng
ng school, hindi yung papalabasin ng guard o kaya ng teacher na naka-duty. Kaya minsan yung amo ko na teacher, pag siya ang naka-duty at meron pang natitirang mga estudyante na hindi pa nasundo ng kanilang mga magulang, nandun pa rin sila sa loob, hindi pa rin sila pinapalabas. Kaya minsan nakakaalis kami ng school, alas dos, ganyan. Narating kami sa bahay, mga around 2:30 na yan. So, pahinga ako yun, mga 3 hanggang alas 4. Tapos, alas 4, start na naman. Gardener naman ako. So, gardener ka, pinapalinisan sa akin yung side ng bahay nila. So, may halos sidewalk na ng mga likabok. Pinapatanggal niya yun. So, kung isipin mo, paano maubusin ang alikabok yun eh. Ayan yun, Saudi. No? Malikabok talaga dyan. No? So, sa loob ng hallway, nagmamap ako. Tapos nagdidinig ng mga halaman. Tapos, tatapon ko yung basuran. Ay, basura. Yung laman na basura. Laman na basura. Yung basura. Tatapon ko yung basura. Tapos pupunta ako sa likod ng bahay. Ganun ulit, linis ulit, tanggal mga likabok. Tapos nilikulin ng mga halaman. Tapos lilinisan ko yung kulungan ng manok at ng kalapate. Tanggal ko yung mga dumi na papakainin ito. Tapos ang schedule ng school days sa Saudi, particularly doon sa lugar na pinagtitrabahan ko sa Jeddah, ay nag-start na Sunday. Ang tapos noon, Thursday. So, Friday, normally, yan ang day off ng mga OFW sa Saudi. Lumalabas yung Friday sa Saudi ay yan ang pinaka-Saturday nila. Ang Saturday naman ay pinaka-Sunday sa kanila. Ang style ng Saudi ay buwanan. Kaya medyo matagal ang pagpapadala ng pera sa pamilya. Ang trabaho ng family driver doon ay on-call. So wala kang oras. Tawagan ka lang bigla kahit na hindi ka pa kakasikaso sa sarili mo. Basta tinawagan ka, dapat nandun ka. Madalas sa gabi ang driving schedule ng mga driver. Kasi sa umaga, tulog sila. Tulog yan hanggang alauna, minsan alas dos. May work lang ang family driver sa umaga kung ang ama mo ay estudyante, teacher, o kaya may mga trabaho. Pero kung mga walang estudyante, walang teacher, gabi lang ang trabaho ng family driver. Kasi sa gabi lang madalas sila lumalabas. Hindi kasi mainit sa gabi kumpara sa umaga. Normally, pag lumabas siya ng gabi, ang pinupuntahan niya ay mga mall. Minsan isang mall, minsan dalawa. Nagmamall hopping sila. So, alis kami ng bahay mga around 8 na gabi. Ang uwi namin yan, 1:30 o kaya 2 a.m. Minsan kasi, ang sara ng mall, normally 12. So, 11:45, nagwa-warning sila na magsasara na yung mall. Pero yung amo ko, nasara na lahat yung tindahan doon sa mall. Sila pa, ikot-ikot pa. Kaya nga minsan, dumating yung time na nasa loob sila doon sa paborito nilang mall eh. Nakita ko yung isa sa mga nagsasara ng mga gate or mga entrance ng mall, kababayan natin. Minsan sinabihan mo na, kabayan, huwag mo muna sara, tanya pa sa loob yung amo ko. So, ginagawa ni kabayan, pinapapunta lang ako dun sa isang gate na kung saan pwede silang tuman. Yung pala ay fire exit na pala yung dadaanan nila. Wala silang ginawa doon sa mall, kundi mag-ikot na mag-ikot.
gate or entrances kung mayroong negosyo nga ako. Sabi ko, wala. Paikot-ikot lang yun sa mall. Mga 2 a.m. yan. Nasa bahay na kami yan. Minsan, lagpas pa kasi minsan galing doon sa mall. Minsan, di pa didiretso yan sa bahay. Dadampayan doon sa, dadampa kami sa gilid ng dagat. Parang, inamoy nila yung simoy ng hangin, no, dagat. So, pagdating ng bahay, siyempre, hindi ka pa naman kagad makakatulog yan. I-relax mo pa yung sarili mo. Habang ni-relax mo ang sarili ko, yan, iyak na naman dahil, grabe, sobra, hindi ako makatulog. Kung darating kami mga 2:30, mga magkakatulog ako niya ng mga alas 3. Kinamaga, pag may pasok, gising lang alas 4, isang oras lang tulog. Maswerte na yung 3 oras na tulog ko sa trabaho ko dyan sa Jeddah. Kasi hirap na hirap ako sa pagtulog. Kailangan din na i-relax mo muna sarili mo kasi stress na stress ka. At minsan din, kailangan mo din ipaalala sa kanila yung sa amo ko na lalaki yung kung kailan yung sahod ko kasi medyo nakakalimutan na may edad na yung amo ko na lalaki. Hindi naman nakikipag-usap to ng mga babae. Normal yung mga lalaki na nakikipag-usap. Ganun ang kultura nila kasi. So, after 1 week, kinausap ako ng amo ko. Kasi napapansin niya na namumugto ang mga mata ko pagka nakikita niya ako paglabas ng kwarto. Tinanong niya ako kung ano ang problema ko. Ang sabi ko sa kanya ay hindi ako makatulog. Kahit ang pagdumi ay naging irregular na rin. Sinabi ko rin sa kanya na parang hindi ko kaya magtrabaho sa lugar na yun. Sabi niya sa akin ay bago pa lang daw ako kaya hindi pa raw ako nakakapag-adjust. Magla-Ramadan nun, kung just in case na gusto niya akong palitan, sarado yung mga opisina sa Saudi at saka dito sa Pilipinas. Dahil Ramadan, 1 month yun. So sabi niya sa akin, pagtapos na lang daw ng Ramadan, saka kausapin ko raw siya ulit kung ganun pa rin daw ang aking pakiramdam. Pero may tinawagan siya na numero at pinakausap niya sa amin. So pag-abot niya ng telepono sa akin, ay simple ko itong tinignan kung ano yung number ng telepono. So nung nakausap ko na yung Arabo sa kabilang linya, sinabi niya sa akin na kararating ko lang daw at magkano daw ang ginastos nila para makuha lang ang servisyo ko. Tapos, bigla-bigla na lang ako magsasabi na hindi ko kaya magtrabaho ron. Kaya sabi niya sa akin, bago ka pa lang, ganun din, bago ka pa lang. At pag lumabas kayo ng pamilya dyan, madalas ang paglabas nyo sa gabi, sa lugar na pupunta nyo, imposibleng wala kang mamimit na, wala ka ako mamimit na Pilipino. So, ang ginawa niya, pinakausap niya pa sa akin yung Filipino driver niya, si Kawayan. Ganun din na sinabi sa akin na bago pa lang ako, so, di pa ako nakakapag-adjust, ganun, parehas na parehas, parang nag-uusap yung tatlo. At, mawala rin daw yung homesick ko after mga 3 months. So, nung natapos ang pag-uusap namin ng Arabo sa kabilang telepono, ay nagpaalam na rin yung amo ko sa akin. Pag-alis niya, pagsara ko ng pintuan at patay ko ng ilan ng kwarto ko, ay ganun pa rin. Iyak. Hindi kaya. Ang hirap. Ang hirap nung naramdaman ko ng mga panahon na yan. Tapos, bigla ko naalala yung numero na nakita ko dun sa cellphone
Non amo qua, non biega che sa che del tomao che sa nambia ne. Sente che io da quarto con qui non ho il papello che ho si nulla che ho non me lo non amo con la qua nave ne cavaia naten sei agency at na confirm ko na i sei numero non tao tinawagan non amo ko at yung number na binigay na agency sa akin na employer ko. Lumalabas na yung number na yun, ang may-ari ng number na yun, ang dapat na amo ko. Hindi ko alam kung ano yung mangyayari nun. Gulong-gulo ako. Sa mga ka-Scorpio, hanggang dito na lang po ulit at papasalamat pa ako sa inyong panonood sa part 2 ng video ko ng OFW. At sa muli, pakilike po, comment, subscribe, pakishare po at para marami po ang makita makapanood po. At press po yung bell button para sa mga videos ko na darating at yung mga previous videos ko mapanood nyo. At sa muli po ay ingat po tayo lahat lagi at God bless us all po. Abangan po natin yung part 3 po ng OFW. Salamat po. Magandang gabi po.